To happy to get mo man ang atong board of welding. Gamay na rin ko ang sunod ani butang na sad ni ang fiberglass o ring. Gamay na rin ko frame na siya, frame para sa fiberglass. Madalag ko ang gamitan na lang gamas yan kay alam din yung sabod-sabod. So ang sunod ani is ang fiberglass. Ibutan na lang fiberglass. Ayan, nindot na tagka diri aron board o ring. Dalawa katong nito bipog ko ba? Katong short. Ten. Ten. Katong short ako katong nang lakaw sa sunrim ba? Ini. Oke nih, potongan. Sekarang. Ini bisa pakai dari bumbu. Kaya na kuya bagya? Pero dia kayak duha menjadi kebuk bakap.
Shooty. Ayay, ang bolt. Asara. Kis-kis lang ba tayo na pande? O, tang-tango na. Gamit pa rin. Oh, gamit na, washer. Alang lahat lang. Lahat na ito sa uso bro. Awan, nari dito pa, it na ni Ron. Tunindot na itong cardboard na nabutang na itong fiberglass. So, tango ng Asa man? papel na narot at taod. O, ang ring, ito na itaod. Madungon. Kusog kayo musik kapit-kapit na niya. Inisan. Hmm. Katong na ilapad na daan. Ang nilaki sa darin is buot. Mga anilak washer. Di sinibig rin di city. Tingko sa ni wala. Meron ang likod. So, hapit na mahuman. Last na na. Humana na siya. Oh. Ang usaw man na. Diyan na diri. Managduaan na mo. Okay, bye-bye. Thank you sa sponsor. Labi kang Kapitan Giovanni. O sa iyang mga kabanan, mga konsyal, no? Sa mga sabaanon. O sa mga sponsor ng atong ring o board. Daghang salamat. Ano na lang ko.